ngayon, nakatutok na kayo sa aral, basketball. At least di na kayo nagbabanat ng buto na... Pero yung totoo lang, nai-miss nyo ba yung ganong ano? Opo naman. Bakit para mismo ka namin mag-ganan. Mag-harap buhay ulit. Oh, yung oh, karga ka, yung mag-buhat-buhat sa palengke. Gusto yung buhatin yung mga camera namin dito para tulungan niyo yung mga tao namin. Hindi, bakit nyo na-miss? Kasi syempre, ibang tao sabihin, ay, dako, pag natinigil na yan, ayaw mo nang baligan yan. Ayaw mo kung magka-ano man kami, magkaroon kami ng budget, gusto rin namin makuha ng pwesto dun sa palengke na pinag-ano namin para sila mga makapatindihan yun. So kasama yun sa mga pangarap niyo? Para hindi mawala yung memories, namin sa ano, kung saan kami lumaki. Ano ang nagawa para sa inyo ng experience na kargador, pahinante, puyat, pinagsabay-sabay niyo lahat? Ano ang nagawa nun para sa inyo mga, sa person? Siguro mangarap ng mataas. Mas mataas. Kasi, ano eh, parang di namin hininto yung buhay namin. Ayun nga, napagdaanan namin na wala kaming tinatapakan na tao o hindi kami gumagawa ng masama. Ngayon pa kayang, ano, nandyan na yung pangarap na, namin na nakakapaglaro na kami sa magandang liga. Tsaka nakakatulong na kami sa family namin. Okay. Parang nagiging emotional na kayo ah. Sa'yo, anong epekto sa'yo nung ganung klaseng experience? Ayun, siguro, natuto kaming... Lumaban. Tumayo sa sarili namin pa. Yun. Na hindi umasa sa iba. Hindi umasa sa iba. Maging malakas yung loob namin. Na magkasama kami. Kasi sabay. Kung di kami magkasama, syempre homesick kalaban dito sa Manila. Oh, kasi paano hindi kayo sumuko? Parang daling sumuko eh. Parang yung iba, isipin mo lang. Hindi po kasi sa buhay namin sa Ulongdo ko talaga sobrang hirap. Kasi pag di ka nagtrabaho, hindi ka kakain. Hindi po kami kumakain ng 3 beses sa isang araw doon. Hmm. Time nga, ano eh. Kinakain na lang namin. Talaga po, marami kasi kami sa bahay. Pinsan. Sama-sama kami. Sama-sama kami. Mga tita ko. May chichiryang bangos. Chichirya lang siya, tapos bibili lang kami, ay may suka kami. Ayun lang yung bibili, kakuulamin namin yun. Tapos, wala pang pambiling toyo at mantika. Ayun yung binibili namin, kasi tagpipiso lang yun eh. Isang balot lang na yun, tapos tag-isang piraso. Swerte na kami nun dati, yung may toyo at mantika. Ano pa yun? Bangos daw, bangos. Minsan, ano na lang namin, binibiro namin yun eh. Ano? Yung magbangos tayo, bangos na walang tinik eh. Lahat na naranasan po namin na naisip namin lahat ng pwedeng pagkakitaan magwalis sa victory. Yung walis po. Oo. Tapos yung nakakaya mo, huwag pulot ng mga pako. Bebenta mo kasi mali mo. Binibilan nyo pa yun. Bakal, hindi po. Bakal yun eh. Oo. Yung mga kinakalaman. Ikot kami magpipinsan, mag-ano ng mga pako. Tapos bebenta sa junk shop. Kaya yung mga pinsan namin, kasama namin sa hirap din mga yun. Tapos, yung nagtinda na kami sa palengke, pinatinda kami lolo ko, sila din mga kasama namin. So, balang araw, pangarap nyo? Na mabigyan silang trabaho yung mga pinsan namin. O kaya negosyo namin. Tsaka matulungan sila. Matulungan namin sila. Yun ang kasama sa mga pangarap nyo ngayon? Pati, basta lahat ng malami sa buhay sa walang buhay. Dahil nga sa pinagdaanan yung dalawa. Ikwento nyo naman sa mga tao, paano ba itong sistema ni Coach Topic? Kasi, as you sinabi mo na kanina, it's not just about basketball. Okay? So, ano ba yung ginagawa nyo outside of the court, outside of practice, na talagang bahagi ng pagiging member ng Lyceum Pirates? Ano yun? Sa amin, pag ano na, wala na sa loob ng court, ano na yung pagtapos ng practice. Hindi na head coach tingin kila coach. Ano tingin mo? Para na kami magkakapatid nun. Gusto niya yung para pantay-pantay lang. Sandali lang. Ang alam ko kasi, halos lahat ng team, ganyan naman ang gusto eh. Mag-bonding, team bonding, ganyan, gandang maganda samahan. Paano naiiba yung kultura ng Lyceum pag kinumpara ko sa ibang basketball team? Sa amin siguro kasi, ayun nga, dahil din sa mga coach namin, yung mababait sila. Tapos may coach din kasi kaming ano eh, about sa, ano ba yun eh? Sa life. Sa life, yung ganun. Sino yung coach na yun?
Coach Russ. Si Coach na Russ. Nag-team building activity, activity din yan eh. Kami. Yung para makilala namin yung isa't isa. Isa't isa. Mm, sobrang open yung isa't isa. Para napansin na nga ng mga tao pag sa game. Grabe kayo kung ano, la kayo magyakapan, mag-encourage sa isa't isa. Parang kasi, kakaiba yung level of closeness. Parang nagising kami sa... para kami nagising sa mundo nung na ano namin pagtapos ng activity na yun. Ayun. Love, serve, care. Okay? Anong sa, meaning para sa inyo? Para sa akin yung meaning nun. Yung love, i-share mo yung love mo eh, para mapangalagaan sila. Yung te, ano serve. yung love ko sa family ko sinishare ko para din maging siyempre family ko na rin mga teammate ko pati coach ko kung ano yung love ko sa pamilya ganun din sa akin pati so, yung pagkakare ko yung OS serve tsaka di lang care for your team eh. Care for others diba ano yung pinakapaboritong outreach na nagawa nyo so far yung pang talagang although, siyempre, ang grabe doon yung pinagdaanan nyo, no? Kayong dalawa. Pero, ano yung experience na may tinulungan kayo na para bang, wow, life-changing to, ah. Medyo, ibang klaseng experience to, anong may tinulungan kayo. Sino yun? Ano, yeah. Siguro, nung bago kami mag-finals nung na, yung finals mga, last season, ano, mga, yung mga abandonadong abandon na bata, kami sa mga, pinakain namin. Bakit matindi yung epekto sa inyo? Ano kasi, parang ang hirap. Kasi bata pa lang sila, iniwan na sila ng pamilya nila. Kami kahit tapos, nanay lang yung meron kami. Na ano namin na paglakihan, masaya kami kasi may nanay pa rin kami. Kaya sila, parang ang hirap. Parang naisip niyo ba na swerte na rin pala tayo? Sobrang swerte. Kahit na ganun naging buhay namin. Kasi saka kompleto kami sa katawan. Kompleto. Wala kaming pagpukulang sa... Okay, one more chance starring the Marcelino Twins. Take one. Paano maglaro ng basketball si Jaycee kapag lamang ang kalaban?